Salonga. Okay po, ma'am. Let us all bow our heads and feel the presence of the Lord. Lord God, maraming salamat po sa araw na ibinigay niyo po sa amin para kami matuto po at magsama-sama na sa klase po na to. Lord God, may you may you guide us, our family, and the people around us, and keep us alive, safe, happy, healthy, strong, and able. Lord God, naway i-guide niyo po kami na matandaan po lahat po ng aaralin po namin sa araw na ito. In Jesus' name we pray, Amen. Okay. Good afternoon. Thank you, Miss Salonga. Good afternoon po, ma'am. Good afternoon po, ma'am. Good afternoon, ma'am. Kompleto na ba? I-check muna tayo ng attendance. Mr. Acapulco, Present po, ma'am. Adun, Aguila, Present po. Alegre, Present po. Margo, Good afternoon, ma'am. Arabaca, Present po. Arabaca, Arceo, Present po, ma'am. Arguson, Present po, ma'am. Boa, Banday, Present po, ma'am. Balboa. Wala si Balboa. Banday, Present. Belen, Present po, ma'am. Bernardo, Present po. Kabatingan, Present po, ma'am. Cabral, Present Cardenas, Castro, Present po, ma'am. Cayobit, Cruz, Present Dimaano, Everesto, Present po. Present po. Cabrillo, Present po. Lopez, Guntang, Present po. Madera, Present po. Madi, Present po. Malimban, Present Mawang, Present po, ma'am. Mercado, Present po, ma'am. Napa, Ma'am, present po. Nava, Peras, Present po, Blanco, Peras. Present po, ma'am, Planta. Salcedo, Salonga, Present po, ma'am. Santillan, Present po, Brenyo, ma'am. Santillan. Present po, ma'am. Sumalino, Present po. Tanlo, Present po, ma'am. Balinal, Tiniklan, Present po. Villafuerte, Present po. and Villanueva. Balboa. Wala. Tsaka sino yun? Cardenas. Ma'am, present po, Cardenas. Oo. Sige. So, last time, hindi tayo nakapag-klase. Nag-exam tayo, di ba? No? But, if you're going to refresh, we finished the different components of directing, the managerial function, directing, and we have different components, delegating and supervision, staff development, and then yung last, communication, and then we have the last component, which is evaluation. But since evaluation is equivalent to controlling, which is the last managerial function. So we will talk about it today, how to control, how to evaluate performance of personnel and the overall operation of the organization, healthcare organization. So wait lang, mag-antay mag-present. Yan na ba? Naririnig niyo ba ako? Opo, Yes po, ma'am. ma'am. Malakas? Opo. Yes Malakas po. ba? Sana hindi mo. Ikaw, ano lang. Okay.
Nakakonect din tayo dito sa internet. Okay. Controlling. Okay, so this is the last process of management, controlling, no? And according to FAYOL, yung budgeting ay next to yung controlling, but we have already included budgeting in the first phase, first process of management, which is the planning. So when we say controlling, this is the act of monitoring or adjusting plan and the different processes and resources to ensure that there is effective functioning of all the resources within the organization, and we can efficiently, so that we can ensure that there is effective and efficient achievement of the goals. So, ang controlling, meron siyang negative connotation, no? Sa unang pagdinig mo pa lang na ay kinokontrol. May negative na connotation, which means na parang you are going to let's say parang there's somebody who is in authority saying this and that, at kailangan masunod ang gusto ng kung sino man ang nasa, let's say, top level management. Pag sinabi niya ganito ang gagawin, ay kailangan ma-ensure that everybody follows what he commands, no? So yun ang negative connotation. But controlling, when it comes to the as a word, no, when it comes to managerial function, sinasabi na yan ay means of ensuring that the proper processes are followed. So according to FAYOL also, this activity is overseeing or seeing that everything occurs in conformity. So based on the definition, controlling, this is a function that all managers monitor and assess their subordinates' performance, thus allowing them to take corrective measures. So in nursing, it is also termed as evaluation, no? That wherein you have to ensure that all the actions and activities are within the proper flow or the correct flow, and the processes of work are effectively and efficiently followed, no? So that we can have a visible outcome wherein you can see that you're quite achieving the goal of the organization, and you are the actions and the activities are really followed what has been planned, no? So it means that ensuring that the proper processes are followed, it also ensures that there is an effective utilization of the available resources to achieve the predetermined goals of the organization. So, pagka nagko-control ang isang manager, let's say for example, the head nurse, the supervisor, or the chief nurse, meron dapat standards, no? There should be a predetermined standards. For example, you want to control the performance of your nurses. You want to evaluate if they are performing well, or their actions equate to what is determined, no, based on the standards, or the performances are effective or efficient, so that you can see if there's a need to correct, no, or corrective actions needed. You want to ensure that the results, for example, should meet the desired outcome. So gagamit ka ng mga tools so that you can take actions to modify, or for example, gagamit ka ng tool first to assess
and see the results if you want to modify it, if you want to remediate, or you want to reverse variances in the performances of your staff nurses. So kailangan merong standards, so that we can see if their actions, if their performances conform with the established rules of the organization. So there are basic steps in the control process. So na-mention ko na nga na dapat meron tayong basihan on how we're going to see if the actions or the performances of the nurses, for example, ay nagko-conform sa established rules and processes of the organization. Kailangan merong set standard tayo. And what is this standard? Ano ba ang understanding niyo pag sinabing merong standard yan? Meron yan dapat basihan. So, what is standard in the first place? The general definition of standard. Yes, Jerome. Standards po ma'am yung mga factors or criteria na dapat ma-meet in order for one thing po to be considered as effective. Pag sinabi bang standard, talagang yan, highest level ang mo, yung let's say criteria mo. Jerome? Parang po ma'am, ang pagkakaintindi ko po ma'am, di ko po ako sure kung pero ang pagkakaintindi ko po, parang minimum na dapat nyong ma-achieve po. Para yes, minimum, no? Opo. Minimum lang. No? So there should be certain, there should be distinguishing characteristics na sinasabi natin. May mga characteristics, mayroong mga criteria, no? May mga parameters na ini-establish na kung sino man ang dapat mag-establish ng mga na yan, ng mga criteria and parameters, so that you can see what are the different areas that should be evaluated. Let's say, for example, sa performance ng nurse, no? Let's say, isang area ay tingnan mo yung quality ng nursing care niya. Isa pa, yung kanyang communication, no? Yung kanyang pag-manage ng mga different resources. So, those are just example ng parameters, and there should be distinguishing characteristics on how the nurse perform this area, how the nurse perform her duties and responsibilities with regards, for example, sa quality care, no? Kung safe ba ang pagbibigay niya ng nursing care, nagfa-follow ba siya ng nursing process, no, sa paggawa pagbigay ng ng intervention sa kanyang, or pag-perform ng kanyang ng responsibility niya as a nurse. So one of the standards na ini-establish sa nursing practice ay yung paggamit natin ng nursing process, 'di ba? We are very aware na ang ating guide ng practice ay pag-utilize natin ng nursing process. So it always starts with with assessment and ends with evaluation. So isa 'yan sa mga sinasabing scope, no, of nursing practice, and that is a standard, no, standard of nursing practice, na yung paggamit ng nursing process so that you can work effectively and efficiently. So may mga characteristics, for example, sa pag-assess sa first level ng nursing process, which is assessment. Sinasabi diyan kung dapat ang pag-a-assess ng isang nurse. 'Di ba sinasabi,
ang minimum na standard ay dapat the nurse should be able to collect data which are subjective and objective data. That is very minimum, no? Very minimum na characteristics na dapat ginagawa ng nurse yun, no? So that's how she's going to be evaluated, kung paano siya nag-collect ng subjective data. So papasok dyan on how the nurse communicates with her patient, with the relatives, for example, who is part of part of collecting secondary data doon sa mga kasama ng pasyente. Diba? So, papasok din yan kung paano makipag-communicate ang nurse. Gumagamit ba siya ng therapeutic communication techniques, o kaya ang verbal cue, ang non-verbal cues niya ay tama ba, no? Tinitingnan din yan doon sa isang characteristic kung she's very sensitive with the cultural aspect ng pag-collect ng data, no? Yung aspeto na dapat magiging culturally sensitive siya. So she's going to communicate with the client and the family in collecting these subjective data. So, yan ang isang standard sa level ng assessment. What about sa level ng intervention? Ano ang minimum standard sa pagbigay ng intervention? Can you give a distinguishing characteristic na standard sa pagbigay ng intervention ng nurse sa pasyente? Uy, bakit? Ano ginagawa niyo pag nagbigay kayo ng intervention? Ano dapat ang inaasahan namin sa inyo para pag nag-evaluate kami, tama ba tama ang evaluation namin based doon sa sa nakita namin sa ginagawa ninyo? Daryl. Sorry ma'am. Ito po ba yung Intervention, ano ang ina-expect natin na dapat na-meet ng estudyante ang standard pag-provide ng intervention? Ma'am, yung intervention dapat po, it should be SMART. Yung specific, measurable. Smart lang yata yan. Ma'am? Specific. Or sa planning po ba ata yun? Sa plan, dapat gagamit ng SMART na element pag-establish ng plan. I am asking about intervention. Ano ang characteristics ng pag-provide ng intervention para masabi natin you are meeting the standard in rendering care? Jansel. Yun po ba yung ma'am, yung safe, effective, tapos quality na intervention? Yes, very general. Dapat pag nag-intervene daw tayo, ay safe, safe, may quality ang care na pinoprovide natin. So safe. Marami yan pag sinabing i-ensure ng nurse ang safety ng pasyente pag nag-provide siya ng care. What is that particular care? For example, nagbibigay siya ng medication. Dapat ini-ensure ng nurse na tamang pasyente ang binibigyan niya ng medication. So, very broad pag sinabi mong safe. Pero ano ang tinitingnan nating aspeto, bakit siya sabihin natin na safe? Also, aspect ng medication. Dapat tinatanong mo, bine-verify mo pangalan ng pasyente bago ka magbigay ng gamot. So, safe yun. No, safe.
Para sa kanya yun eh. No? Safety ng pasyente yun eh. To ensure na siya ang tamang pasyente na magre-receive ng medication. Diba? Tama ba? Yes po. Ha? Isa pa, chine-check ng nurse na tama ang dosage na ibibigay niya sa particular patient na yan. Diba? Maraming aspeto ang tinitingnan natin pag safety ang pinag-uusapan. No? So, isa lang yan, halimbawa, sa line ng pagbigay ng medication. Isa lang yan. Ano pa? May quality. O, pag sinabing may quality, if you render certain intervention, dapat merong magandang outcome. No? Effective. Nakita mo na may pagbabago, may changes, may improvement. So how are you going to see if you are effective? You have to compare what is the outcome doon sa may comparison pa doon sa first data mo and sa second data mo after you have given the intervention or if you have rendered the intervention. So number one basic step is setting the criterion or the standards. So setting the standards, this refers to the target plan, no, to achieve and to fulfill the goal of the organization. So meron tayong tinatawag na standards. Pwede siyang quality, no, qualitative, measurement mo dyan. Pwede din siyang quantitative. So pag sinabing quantitative, measurable yun, nakikita, no? Nakikita, merong output. So kung nag-render ka ng intervention sa pasyente dahil nilalagnat siya, no, nagbigay ka ng medication, nag-independent nursing intervention ka, may nakita kang outcome na reduce ang kanyang body temperature, nag-normalize ang body temperature niya, meron kang measurable outcome. So that is quantitative. Measurable because nakita mo siya sa body, sa thermometer ng pasyente, sa thermometer nag-reflect kung ano yung body temperature ng pasyente, diba? And the rest, no? Pwede rin yan if you're using that in the whole organization. May mga quantitative na standards, for example, like setting the standard for let's say kung gumagamit ng mga supplies and other resources sa pag-render ng care, dapat merong measurable outcome kung nagkakaroon ba ng gains, no? Nagkakaroon ba ng profit yung organization, kung na-utilize yung mga different resources. So maraming aspeto pagka pinag-uusapan natin ang pagse-set ng standard. So very very broad siya, kaya titingnan natin ang dalawang type, no, kung if you're going to use quantitative type, how to measure the outcome. For example, meron ka dapat gagamitin na tools, no, so that you can see kung merong conformity doon sa standards. Pwede din siyang qualitative na type, no, sa pag-set ng standard ng, let's say, sa performance. Pwede siyang gagamit ka ng different tools later sa pag-evaluate kung nag-conform siya sa standard. Ay may tools na pwede siyang narrative type ang evaluation. So like for example, you're going to assess the performance of an employee. So yung attitude niya ba, no? So you can have a narrative
type ng pag-evaluate sa kanya by asking somebody ano ang feedback nito sa attitude ng ng isang empleyado, no, toward a specific concern that is happening in the unit. So that is qualitative type, no? So parang behavioral, no, yung type ng evaluation. And number 2 step is gauging the actual performance. So engaging the actual performance of employees, no, this step, no, kailangan maging ang tawag dito, yung maging direct, no, maging direct yung observation and evaluation mo sa, let's say, sa mga tao na naging part ng organization, like for example sa nurses, no, kailangan you should be objective all the time, no, in measuring the actual performance of your staff nurses, for example, no, kailangan nakikita nila kung paano mo sila ini-evaluate sa mga performances nila. Do not base yung evaluation sa subjective lang ng mga sinasabi lang ng mga peers, for example, kasi subjective yun. Wala kang basis. So you should be direct in evaluating the performance. So you have to gauge really the performance by using tool, by seeing how they perform, para magiging easy din sa'yo to evaluate na kung may deviation ba ang performance niya sa set na standards, no, sa intervention, sa nursing care, and sa overall performance ng nurse. Number 3, you have to compare the actual standard performance, comparing the actual and the standard performance. You have to identify, deviations from the established standards. So that you can see kung if what are the causes? What are the causes of deviation? Bakit nagkamali si nurse sa pagbibigay ng medication? Bakit nagkakamali si nurse sa pag-notes sa nurses notes, for example? So you have to figure out kung ano ang cause and extent ng deviations. So, sa documentation, laging may error. Sa medication, lagi ding may error. Ano ang dahilan? No? So, kasi pag hindi mo na-identify yung gaps sa performance, you cannot take corrective actions. And that is sa fourth na step niya, which is taking corrective actions. So, although hindi naman lagi, di ba? Hindi naman lagi nagkakamali, no? As much as possible, inaan talaga natin na perfect yung ginagawa natin. Pero we are just human beings. So, hindi may iwasan, lalo na pag maraming pasyente, hindi may iwasan na nagkakaroon ng errors, no? So, isa itong paraan, no, na ang pagkocontrol, isang paraan para ma-improve ang mga future performances or future na mga steps, magkaroon ng modification sa mga procedures and protocol. So, dito, if in case na nagkaroon talaga ng pagkakamali, so, you have to check kung ano yung dahilan, no? Ano ang extent, dahilan, tsaka ano ang scope ng deviation sa standard, so that you can take corrective action. So, dito, the last step is to take corrective action. So, you have to see kung ano yung mga necessary steps para ma-eliminate mo na totally yung deviations from the set
standards. So, example nga, nagkakamali sa medication, sa paggawa ng card, for example, sa pag-carry out, sa pagdo-document. So, what are the actions that should be taken para totally ma-eliminate na yung kanilang errors, no? Wala nang errors na magaganap in the future. So, this process of control in management regulates our organizational activities so that we can ensure that the actual performance of the nurses conforms to the set standards, no? So kung meron kasi tayong ganyan, ginagawa lagi ng management o ginagawa lagi ng chief nurse, ng head nurse, meaning we have an effective control system, no? Pag meron tayong effective control system, we can clearly say na yung mga losses, no? Financial losses and other resource losses ay maiiwasan na natin, no? Kung ginagawa natin yung gawa ng paraan so that we can evaluate everything, no? We can see na everything is in conformity. So, very tedious lang ang paggawa ng mga standards, for example, sa nursing, no? Kasi isa-isahin mo yan, no? So if you're going to follow standards of American Nursing Association, which is sinasabi niya na dapat we follow the scope of practice, no? Utilizing the nursing process. So sa assessment pa lang marami na tayong mga mga defining characteristics na dapat pinapakita on how we're going to measure that. Kasi, di ba, marami tayong areas sa hospital, so meron yan activities na nangyayari sa emergency room. So how do you measure the performance of the nurse if she uses assessment to evaluation? So kailangan iba ang defining characteristics, parameters sa emergency room kaysa doon sa general nursing units, kaysa doon sa operating room, kaysa doon sa intensive care unit. So, different areas, different criteria, no, or standard na isa-set so that you can really see kung ang mga different areas ay may variances, no, and then you can take corrective actions. May variances sa performances, and you can take corrective actions for the improvement of the operation of the organization, overall operation of the organization that involve the nursing performances. Andyan ba kayo? Yes po. Yes po, ma'am. What are the types? The types of control in management or the types of evaluation in management, and who are responsible to do this type of evaluation in the nursing organization, for example. So, yung number one is the operational control, or we can say that this is the daily activities, no, or the daily results. So we have to check kung how the different units, no, operate, how they regulates their daily activities. So who is responsible to evaluate the overall operation of the different units? So sila yung mga lower level managers. So for example, head nurse, no? So di ba we have different units. Sinabi na nga natin na. So doon sa una, ER pa lang,
may ano na doon, may assessment ka na if you need to admit the patient. Kung i-admit, ilalagay yan sa kung saan siya. Diretso yan sa OR, diretso yan sa ICU, diretso yan sa medical ward o sa OB ward. So, different operations, different types of different types of concerns, sample. So, head nurse, kung sino ang unit manager, siya ang i-evaluate ng daily business doon sa different units. So, not just about the patients, no, kung daily operations. Hindi lang yun ang concern ng lower level manager na yun lang ang iko-control niya, yung galaw ng mga nurses, kung paano sila nagbibigay ng nursing care sa kanilang pasyente. Hindi lang yun. Ano pa yung mga example ng concerns na dapat kinokontrol ng head nurse sa daily activities ng unit niya? Ano pang mga example? Mga daily activities na dapat meron siyang observation, meron siyang evaluation para kung merong mga divisions or variances, makagawa siya ng corrective measures. Hindi lang mga pasyente, di ba? Ano pa, Jerome? Meron pa ba? Yung sa mga charts and medications po, ma'am, dapat araw-araw niyo po na-evaluate kung tama po yung pagkaka-plot tsaka kung wala pong delayed na meds. Yes. No? Yung everything na ginagamit nila sa pag-render ng care nila sa pasyente. So, ang chart, that is also an aspect that is very crucial kasi ang entries ng natin dyan, ng mga data natin dyan ay meron din yung standard. No? May standard, may sariling standard ang bawat hospital sa pag-enter ng mga information. Yung paggamit nga lang ng color-coded ballpen, that is their standard. Diba? Kung gagamit sila ng umaga, blue, hapon, black, red sa gabi, that is their own standard. Hindi naman sinasabi yata yan sa standard of nursing practice. That is organizational standard yung paggamit ng color-coded ballpen para magkaroon ng hindi magkakaroon ng mga confusion. Madaling matrace kung sino yung nag-enter nito o kung may error, matrace mo agad. Oh, black to afternoon shifts. Tingnan natin sino naka-duty sa time na ito, sa date na ito. Yes, the chart is also audited. Ano pa? Ano pa yung mga inaano natin? Tinitingnan, ini-evaluate sa operational results. Alexandra Ayogi. Yes, now yung schedule, that is also another concern that you have to monitor. Schedule ng sino ang naka-duty sa morning, sa afternoon, sa night. What about this? Are they enough for the number of patients who are admitted today? No? So kung may merong umabsent, bakit umabsent? You have to identify bakit umabsent ang nurse.
And anong corrective action kung kulang talaga, magawan mo na agad. No? Gawan mo na agad ng corrective measure. You have to find somebody to fill the gap. Sino yung nawala? Okay? What else? Siguro yung mga ano din, no? Dahil, ano pa? Ma'am, kabilang po ba dito yung attitude and behavior para if ever na ma-observe ni head nurse na may attitude nga na hindi gaanong kaganda. So, para maiwasan na din po yung conflict dun sa mismong unit niyo. Actually, ang dami naman talaga na areas ang dapat mong tinitingnan sa daily activities, daily operation ng unit mo. So, isang ano lang naman yan, yung relationship ba, yung working relationship ng bawat members ng isang unit ay isa rin yung element na dapat ini-evaluate mo if they have a good working relationship. Kasi 'di ba, dapat collaborative naman yung effort natin sa daily activities natin na nandyan tayo sa duty natin. Hindi naman tayo gumagalaw ng tayo lang mag-isa. So, isa yan sa tinitingnan mo rin, no? If you are going to check the daily activities of the unit. Yung mga attitude ng mga taong present sa unit na yan, sa daily operations, for example. How are they working smoothly? Wala ba mga conflict? Wala ba mga issue dyan? So that you can take actions on that. Baka nag-aaway na. So dapat nagawa ka na ng dyan. Nagawa ka na agad ng action. No? Para walang lamangan ng trabaho, baka nagaganyanan sila. Then, dami mo talaga tinitingnan as a head nurse dyan. Hindi lang pasyente, pati mga nurse mo. Tingnan mo paano sila magtrabaho, paano ang relationship nila with one another. Ano pa, Miss Adu? Siguro po ma'am, pwede rin pong mapasok po dun sa operational yung pag-make sure po ng head nurse na every resources na ginagamit nila, yung mga equipment is working properly for the safety rin po ng patient. No? That's part of the budget mo. Yung budget na allocated sa iyo, no? Yung pag-use ng mga different resources. Yung maaksaya ba sila? No, maaksaya. Bakit naubos na yung isang box ng gloves na supply natin? Ilan lang yung pasyente natin? For this week, bakit ubos na yung gloves? Yung mga syringes, bakit wala ng gauge? 23 na needle, bakit wala ng 3cc na syringe, puro 5cc at 10cc? What about yung mga meds na less than 2 ml ay bibigay, 5cc? Ay magkaiba ang presyo ng 3cc so 5cc. Na? So, isa yan din, no? Ang dami mo dapat abala sa'yo para ma-ensure mo na may magandang functioning yung araw-araw na trabaho ng mga nurses. But that's part of budget and other particular outputs na dapat tinitingnan mo. Yung inventory ng mga equipment, tinitingnan mo po usable pa ba yung mga suction machine mo dyan, ECG mo, kung yan ba'y gumagana, mga bigla pasyente, stat ECG, o stat na mga paggamit ng gagamit ka ng infusion
pump, bigla magkaroon ng mga drip na kailangan, naka-infusion pump, hindi gumagana ang infusion pump. So, wala kang report na nare-receive na yan pala ay defective. So, nade-delay itong bibigay na nursing care. Kung may mga ganyung bagay na mga defects sa equipment, for example. So, gagawa ka ng corrective action pag ganyan. Okay. Actually, sa nurses, ang daming talagang dapat tinitingnan no, sa daily activities nila. No, sa documentation, isa yan. Sa pag-render ng care, do they follow the rights of giving medication, pag-secure ng consent, diba? Meron ding tayo, may mga sinusunod tayo na guidelines sa pag-secure ng consent, no? Pag-obtain at pag-secure ng consent. So, check kung tama ba yung ginagawa ng CESA. That's the responsibility of the nurse. Number 2 ay yung strategic control. So this is about development and implementation of the different procedures and protocols. So mga organization na use it as a form to see kung na-implement ba yung mga tama ba ang pag-i-implement ng procedures? Napo-follow ba ang steps established by the organization? So, dito, ang responsible naman dyan ay yung top-level managers. So, ano ba yung mga example ng procedures na dapat na-i-evaluate ng top-level managers kung nagpo-conform ba yung pag-follow o nafa-follow ba o hindi nafa-follow, nagpo-conform ba siya sa standard. Ano mga example ng ganun? Mga strategic control. This is development and implementation of strategic plans. Sige nga, ano ba yun? Sa top level, ang responsible dyan yung top level. Can you give an example of what are the areas that need to be evaluated para makita mo kung may development at may implementation ng mga ginawa nilang strategic plan? Alexandra, Pauline, Allegra. Ma'am, kasama po ba dito yung, di ba po pag sa hospital? Nakasano man ko marinig. Yung sa hospital po, merong mga surveys na kung nire-rate yung satisfaction. Kasama po ba dito yun sa strategic control, yung kinascan po nila yung mga type, yung improvement ng satisfaction rate ng mga pasyente sa hospital? Satisfaction rates? Opo. Ng pasyente? Ano ba ini-evaluate ng pasyente? Yung care po ng mga nurses or yung system po sa hospital. Ano? Yung care po ng nurses or yung system po sa hospital. Yung care rendered by the nurses? What else? Yung mismong system po sa hospital, yung mga procedures. Example ng system? Yung sa billing, yung mga ganun po. Pag-process ng bill? Ano ulit? Yes po, yun po. Yung mga other processes po sa hospital, yung mga billings, yung mga pag-organize po ng mga yung hindi lang po yung sa under ng nurses, kumbaga yung buong hospital po, ganun. Okay. Di ba pag sinabi natin strategic plan, ito yung mga plano na parang long-term plan, strategic plan. So that may extend to 5, 10 years or more. So ano yung mga andoon?
pag sinasabing strategic control, development and implementation. Ako, Lynn, ikaw. Pwede po ba ang yung rate po yung mortality or yung mortality rate ng isang hospital, tinitignan po yung pinagkaiba nung past 5 years sa ngayon. mortality rate. But, anong tinitingnan mo doon kung i-compare mo yung mortality rate nung last 5 years sa ngayon, sa current na rates Yes po. ng mortality noon at ngayon, Colleen? Yes po. So, anong area, but you to identify, anong area ang may problema kung ganyan? Anong i-evaluate mo doon? What will be your concern there? Siguro po ma'am yung overall medical protocols po ng hospital. Kung meron pong silang bagong implementations, kung nagpo-work po ba yun, and kung naaapektuhan po nito yung nga po, yung mga rates or yung mga statistics na nagbabago sa hospital. Yung overall services? Yes po. Yung overall services, hindi lang siguro doon sa mga tao na nagpo-provide ng care, baka naman doon mismo nga sa process and procedures na establish, baka may problema, nagkakaroon ng delays, nagkakaroon ng error, kaya baka tumataas ang rates ng mortality o kaya sa mga other resources sa use ng facilities or what equipment, baka hindi na siya effective sa pagbigay ng care sa patient, kaya tumataas ang mortality and morbidity rates. Ang iniisip ko rin dito sa strategic control, no, ay if it pertains to development and implementation, with regards sa nurses, for example, you have to see and check yung competency level ng iyong mga nurses. Na if are they engaged in this continuing education or are they involved in a regular staff development program para ma-evaluate mo kung competent ba sila o hindi? That's part of your responsibility as a top level manager. Dapat, di ba, sa strategic control mo, nandun, sa strategic plan po, dapat naka-indicate doon na may plano ka para sa staff development mo. That is, ensuring that you have competent nurses. Ensuring that they are providing evidence-based practices na care sa pasyente. So that is your work as a top level manager. So kung may problema na, nag-increase na ang mortality rates mo, baka merong problema sa pag-render ng care. Baka may problema sa tao mo. Baka hindi na sila competent enough. So you have to check. Baka hindi na sila engaged sa mga continuing education. Ang knowledge nila ay very obsolete na. Ang mga sakit ngayon ng pasyente ay very complicated na. So, they cannot provide an effective care anymore because kulang na yung knowledge and skill nila.
Yun lang ang tinitingnan ko dyan sa strategic control. Jancel, do you have any idea pa? Yes po, ma'am. Yung long-term goals po, ma'am, yung pinaka-start po is yung paggagawa or pagfo-formulate ng mission and vision ng hospital kasi yung top level managers is Sila nga yun. Oo, yes po, sila, di ba? CEO, ma'am, 'di ba? And also yung mga Mm-mm. shareholders. And also yung sa development ng policies po nila according to kung ano yung current trends po. Tapos kung nasusunod po ba 'yun ng mga ng mga staff and also, yung pag-a-allocate ng resources, ma'am, pera sa different departments kung ano yung need nila if ever may technology na kailangan or mga po evaluation nila na kulang dito, kulang ng ganyan, walang pang X-ray, kulang po. 'Yun So po, ma'am, that is part of the implementation. yes po. No? And also yung sa retention po ng staff, yung incentives po, ma'am, pera pa rin. Mostly pera po. Yes po. Okay. So yes, no. So, di ba sila ang responsible sa pag-establish ng mission, vision ng isang organization, isang hospital, for example. So, nandoon kung paano how do they see themselves in the future, sila ay magiging isang institution na na may quality ang services na pinoprovide nila. So part of it ay yung competency level ng kanilang mga working staff, tsaka yung quality ng mga equipment and facilities na pinoprovide nila sa kanilang consumer. So, responsibility ng top level managers is to ensure also na nagko-conform yung lahat ng mga aspeto na yan, ng mga tao, requirements nila sa mga tao na ina-hire nila, yung kanilang mga binibiling gamit, no? At yung pag-ayos ng kanilang mga facilities para ma-meet nila yung kanilang mission and vision and everything, yung mga processes, procedures, ay i-review nila yun, no? So, that would reflect kasi doon sa satisfaction rate nga ng mga pasyente. And different areas ay nire-rate ng pasyente. So, that would satisfaction rates coming from the patients would one of their basis also to improve the operation of the organization. So, responsibility ng top level managers to modify everything kung hindi maganda ang satisfaction rate ng mga pasyente. And last ay yung tactical control or tactical plans at all department levels. So ito ay responsibility ng middle level managers. And what is tactical plan? Ito ginagawa din para ma-achieve ang long-term goal ng ating organization. So, ano yun? How it differs doon sa operational na activities? Jansen? Yung sa tactical naman po, ma'am, for example dito is yung supervisors po, yung mga liaison po ng mga top level managers. Sila po yung parang naghihimay-himay po sa policy na dinevelop po or finormulate po, paano ma-implement po ng mga low level managers po, ma'am. So, sila po yung distribute tapos yung parang ginagawan po nila ng mas simpler na po, ma'am, goal or yung parang process po. Parang gano'n po yung pagkakaintindi ko po. Okay. And then, kung different areas kasi, although may general na procedure coming from
let's say, yan ay ginawa ng mga top level managers. So, pag na-disseminate pababa, dadaan, let's say, sa middle level managers, and that is disseminated also to the different units, they can have their own creativity and how they're going to, simplify, Yes. no, or no, simplify the procedure that would fit doon sa kanya-kanyang unit. So, yun nga, may mga differences din sa process ng bawat unit kasi hindi kakaiba naman yung pasyente na kinikater nila sa different units, di ba? You have different specialties. So, although may general na mga rules, regulations, and other policies, but if it is not fitted well to your unit, you can, hindi naman exactly na i-modify mo siya, but you can have siguro yung mga sub implementing rules and regulation that is fitted to your own unit. So, i-ensure naman yun ng mga department levels na naka-follow din yun, nagko-conform din siya sa overall standard na set ng organization. So, we are aware of that kasi you compare the general units, nursing units, kumpara mo sa ICU, magkaiba talaga sila ng mga procedures, no? Procedures sa pag-admit ng pasyente, galing sa ER, dadalhin diretso sa ICU. Iba ang kanilang process of admission. Kumpara sa galing sa ER, papunta sa general nursing unit, iba yung process ng admission. Diba? Okay. What are the characteristics or the overall features ng control? So, number one, if you control or if you evaluate, dapat merong regular or may continuous na process. No? The management team dapat ay they must keep track all the activities to ensure that the organization or the business of the organization or the activities within the organization is following the right path, no? Yung tama na naka-anchor sa mission, vision ng institution. Number two, dynamic process yung control, no? Dynamic process. Flex, hindi yan static. Hindi yan hindi yan kung ano nakasanayan, yun lang yun. Dapat may flexibility tayo kasi concerned situations may vary every now and then. So, kung magiging static ka, magiging ineffective ka, no? Changes will not occur if you are insisting na ganito lang yun, hindi tayo magbabago. So, kailangan may flexibility and the system remains effective as long as nakikita natin yung changes. No? May changes for the improvement ng organization. So, kailangan lang na ang requirements para maging flexible. We have to be vocal about that na kailangan mag-adjust tayo pero sa kabilang banda, dapat may ganito, no? May mga kailangan requirements na ma-meet. Number 3 ay action-oriented, ang isang karakter ng pagko-control. So, dito sa number 3 na characteristic, the process involves eliminating the deviation. So, di ba sabi kanina, kailangan magawa ng paraan. May measure na gagawin para ma-eliminate kung ano yung mali. Eliminate. So, if you eliminate the errors, you are aiming for improvement. So, improvement, that is also equated to the standards. So, you have to take corrective actions so that you meet the standards. So, kung laging nagkakamali sa let's say, hindi naman lagi-lagi, pero parang laging may pagkakamali sa pagdo-document
sa patient's chart. Bakit laging may error, laging let's say, hindi na-follow ang standard sa documentation, like they do not follow the standard of the organization na gagamit ng SOPI. No? Ang mga nurses, nagna-narrative, narrative type ng documentation or nurses notes, yung iba nag-FDAR, pero ang standard ng organization ay SOPI. Bakit ganon? So, what are you going to do? Anong corrective action na gagawin mo dyan? So, pag-iisipan mo. So, siguro dyan, sa gagawin mo ay you have to reorient the nurses about the standard in documentation para uniform na kung paano magsulat doon ng nurses notes. Hindi yung iba-iba. Diba? Na-observe nyo ba yon? Na-observe nyo ba yun sa pag-scan nyo ng chart? Merong mga nurses na nagsusopay, yung iba naman nag-FDAR, yung iba naman ay ano lang, yung traditional na type. Have you observed that? Ha? Yes po, ma'am. years? Iba-iba po minsan. Yan. Kung nagbabasa kayo ng nurses notes, makikita, di ba ito isang nurse ay ano lang siya, no? Very simple ang kanyang nurses notes, parang traditional, yung traditional ba, parang na-review yung pasyente, ano yung mga ginagawa. Ito naman isa, FDAR, focus, diagnosis, action, and response, ang ginamit niya na method ng pagdo-document. Iba naman SOPI, ano ba talaga ang standard ng organization nila? Tapos you found out na ay SOPI sila ang ginagamit nila at yung nakalagay sa kanilang manual of procedure, for example, sa organization nila. Bakit din nasunod yung mga nurse? So what are you going to do? Corrective action yan or reorient mo ang nurses mo kung anong dapat yung standard. Kasi maaano kayo sa pag-audit, bibigyan kayo ng memo ng DOH, no? Kasi ang DOH nag-audit din yan sa mga chart ng pasyente. They have their the surprise visit. So pag ganyan nakikita ay wow, nurses are not following the standard in documentation. Next, forward-looking process. Ang forward-looking process, hindi ka past-oriented, kumbaga, no? You are looking things, what will happen in the future, no? You're not looking back, ba? Forward-looking concept, kumbaga. So the organization can control the future. You can control future happenings. You can control future concerns if you are frequently or regularly monitoring the operations. Makakagawa ka na ng mga policy. So you can reduce errors in the future. So, napipredict, bawasan na yan mga pagkakamali kasi nagawa na yan ng corrective actions, no? So, dito, if you're looking forward, ini-aim mo, ay minimize mo yung losses, minimize mo yung mga gaps, wastage na yan, minimize mo yan. So, maiwasan mo yung gaps doon sa actual performance and doon sa desired result. Kung napipredict mo kung ano yung mangyayari in the future. Last is, you use coordinate integrated mechanism. Dapat may ganun kang characteristics when you control. It is a system that stresses the data accumulated, no, for one reason. Dapat meron siyang differences, for example, sa
sa mga ano, no, mga for one reason may differ from those having another purpose. So you may ano, you may see here na dapat yung isang data ba, no, must be compatible with each other. Ano ibig sabihin nun? Itong hawak kong data, dapat meron siyang relevance sa isang data na meron din ako. Na itong hawak kong data ay meron din siyang relevance dun sa isang data ko kanina. So, you have to ano to think na merong mga multiple happenings pero may relevance yung data ng mga nahahawakan ko. So, you have to ano to think of different strategies para ma-combine mo siya, coordinated, integrated, and mga example noong ganyan, coordinate, integrated mechanism ng pagko-control. Coordinate, integrated mechanism. Meron akong data, no? I have this accumulated data that I have with me. But for one reason, pwede siyang mag-differ to those having another purpose. Pero may relevance sila sa bawat isa. And you have to find out ano yung relevance ng isa sa isa. Anong relevance nitong data na hawak ko dun sa isa pang data? Pero parang magkaiba sila ng purpose. But they both exist. Pero mayroon silang connection, may relationship sila. Miss Madera. Miss Madera. Ma'am, pwede po pa ulit po ng tanong po. Coordinate integrated mechanism. Meron daw minsan, no? Minsan daw, merong mga data kang hawak na pwedeng madami. Pero, meron ding ibang data na may connection siya sa hawak mong data, but it differs in purpose, pero may relationship silang dalawa. But you have to find out at one point, dapat maging sila, may relevance sila sa bawat isa. Meron kang gagamit ka ng multiple interlocking systems para mapag-jive mo sila. Miss Madera. Asaan ka? Nandiyan ka ba? Opo.
Ma'am, try lang po. Ito po ba yung ano po, yung mga date po na um, Yes, Jerome. Try lang po, ma'am. Possible po ba dito sa coordinated integrated mechanism? Halimbawa, ma'am, yung meron manager na gusto niya malaman yung performance ng GNU. So, yung isang data niya po is yung average length of stay sa ward nila. Tapos, yung isa pong data naman is galing sa HR, yung mga trainings na nag-undergo yung mga nurses doon sa ward niya. So, using those two data na kung titignan medyo malayo sa isa't isa, pag pag pinag-relate niya po yun, makakapag-evaluate po siya about sa connection ng trainings ng mga nurses at saka kung paano nagiging effective yung care nila sa pag-reduce po ng length of stay sa hospital po. Anong example mo? Yung performance ng nurse? Yes po, ma'am. Okay. How the nurse performs today? For example, yung current performance niya, ano? Halimbawa po, ma'am, maayos po yung performance nila ngayon kasi Good good performance. performance po. Satisfied yung mga patient. Tapos pwede pong i-relate yun sa ibang data pa. For example, yung number of trainings po na na-undergo nila at saka yung years of experience po nila. So, ibig sabihin, it supports the actual performance. It supports the actual performance of the nurse. Ha? Yes po, ma'am. Yung isang data pa po with regards naman po dun sa length of stay. Okay. So, that is good performance. Pero, what if fair ang performance o kaya poor ang performance ng nurse? Let's say, for example, poor because you have actually seen how she performs. You directly evaluated her performance. So you rated her as poor performance. So, isang data mo yon. That is your data on hand. So, how would you, let's say, investigate or how would you check kung magkaroon ba ng difference, let's say, sa ibang data? Magkaroon ng difference sa ibang data pero may connection sa performance niya ngayon. Ano kaya yun? May differ from those having another purpose. So, poor performance siya ngayon. So, integrated system, you want to discover bakit siya nagkaroon ng poor performance. So, you're going to investigate, you find the cause, you find the root cause, bakit nangyari sa kanya ito? Bakit mahina ang kanyang performance? Maybe hindi siya aligned sa, let's say, you have to check kung may previous experience siya, meron siyang employment before sa ibang hospital, pero hindi pala yung line of expertise ang kanyang exposure ngayon. No, let's say for example, nilagay mo siya sa NICU, for example, no, ngayon, no, current performance niya sa NICU ay
poor. But when you investigate, you want to find out kung ano ba ang previous experience niya. Although nurse naman siya, registered nurse siya, pero ang kanyang orientation before ay sa different unit. That's why, nung na-discover mo, kaya pala hindi siya effective sa NICU dahil ang previous experience niya ay galing siya sa, let's say, sa ICU, no, intensive care units with which caters the adult patients. So, yun yung tinitingnan ko na pwedeng example, no? So, may compatibility sa bawat data. They made compatible with each other. Kaya pala siya nagkaroon ng poor performance sa current na area dahil nung na-review ko ang kanyang previous experience ay hindi pala siya dito specialized sa NICU. Doon pala siya sa ICU dati. So magkaroon ng karoon ng pagkakaibang environment. So that's why ang performance niya ay hindi maganda. So you have to let's say take actions on that. Titingnan mo kung mayroong pagkakamali sa sistema ng hiring, selection, and employment. So, I don't know if you agree with me, gano'n na nga akong intindi dyan, no? Coordinate, integrated. Pag integrated kasi you have to find out, no? You have to find out yung root cause ng problem. No? So, you have to check kung siya ba ay aligned doon sa current na exposure. So, ang definition kasi ng coordinate integrated mechanism, the system stresses that data accumulated for one reason may differ from those having another purpose. So, but you have to find out kung ano ang compatibility nitong dalawang data na nahawakan mo. And you have to think later kung you want to modify systems para makorek mo yung ganong process. So, that is controlling, evaluating your process and then take actions on that. Okay? So, as nurses, we have to use tools, techniques in controlling. So, number one lagi na tinitingnan natin ay kailangan ma-measure natin yung performance ng nurses. So, when we are going to see their performances, andyan na yan, given na yung standard. Meron na yan, nakalagay na yan kung paano natin i-evaluate ang kanilang performance. So, lagi lang tayo nakabase doon sa assessment, hanggang sa evaluation, intervention, hanggang sa evaluation, paano sila nagpaplano, nag-i-intervene, at paano sila nag-i-evaluate ng care nila, kung effective ba sila, or na-met ba nila yung goal. So, to describe the performances of nurses, you have to have the actual evaluation of their actions, so how they render their care, how they use nursing process as guide in providing care to their patients. So, paano ginagawa natin na technique? We do our nursing rounds. That's how are we going to evaluate care rendered. No? Tingnan natin kung effective, efficient ba ang nurses sa paggawa ng kanilang mga nursing care, pag-provide ng services overall sa kanilang pasyente. Check mo talaga, you have to
be direct in doing this. Number 2 is quality assurance. Titingnan mo kung ang kanilang outcome, no? Outcome ng care rendered ay may quality. No? So, paano mo ma-i-ensure or paano mo malaman na sila ay may quality. So, that's one, no? Yung patients, satisfaction rate, let's say yung sa nurses notes din nila, makikita mo rin doon sa evaluation nila kung yung care rendered ay effective. Sinusulat din nila, di ba? Hindi naman pwede mag-fabricate ng information sa notes. Dapat kung ano yung nakita mo sa pasyente, yun nilalagay mo sa evaluation mo kung nagbigay ka ng intervention. So, tingnan mo yung delivery ng care and yung production ng kanilang actions. Anong produce nilang action? Effective ba sila? Nursing audits. So nursing audits, ang dami naman ang ino-audit. Performance ino-audit. Ang chart ino-audit. No? So generally, when you do your nursing rounds, when you check the performances of the nurses, that is overall termed as nursing audit. So, ang daming areas na tinitingnan sa pag-audit. Yung kanilang communication, yung kanilang pag-manage ng resources, ang leadership skills nila, yung ethico-moral aspects ng nursing, na-observe ba nila, yan, professional development. So, lahat yun ay ini-evaluate natin. Number 2 ay we use performance appraisal. So, performance appraisal, may gumagamit tayo ng mga different techniques to evaluate their performances. Kung hindi man tayo makapag-actual na evaluate itong mga different techniques, like we use peer reviews, no? We ask somebody to evaluate the performance of the nurse within the unit. So hanap ka ng mga kasama niya para mag-evaluate sa kanila. Pwede kang gumamit ng checklist, no, rating scale. So, meron na yung standard dapat na ginawa ang organization para sundan na lang kung ano yung dapat i-evaluate sa performance. Ranking, employees, anecdotal records, pwede rin yun, yung ano nila, no, narratives nila, for example. Skill testing, pwede mo gawin yun para ma-evaluate mo yung performance. Skill testing, say you challenge the nurse, no? You call the attention of the nurse, and then you let's say, pagawa mo sa kanyang ganitong skill, or let's say, bigyan mo siya ng isang machine, tingnan mo kung kaya niyang i-operate manually, paano yun, paano i-apply sa pasyente, paano i-operate, or let's say, yung infusion pump, bigyan mo siya ng machine, sige, pakita mo sa akin kung paano mo i-operate yung infusion pump. Skill testing. Patient survey, so yan, pwede rin, no? Survey kung, let's say, actual na survey sa ngayon. Ngayon, ito mga nurse ang naka-duty. So, we have to get the response of the patient kung how they perform sa bedside, for example. Self-appraisal, pwede rin siyang gamitin para maging basis sa performance. Although, self-appraisal kasi or self-assessment, this is very subjective. Kung ikaw ang gagawa ng self-appraisal, ano ilalagay mo? Diba? Ano ilalagay mo? Siyempre, kung ako yun, lalagay ko yun na excellent ang performance ko. Ganon din ba kayo? Isnapa? Kung mag-self-appraisal ka, ano ilalagay mo? Ilalagay mo ba poor performance ka?
Miss Napa. Yes, ma'am. Ha? Let's say sasabihin sa'yo ng head nurse, mag self-assessment o self-evaluation ka. Ano yung lalagay mo sa self-evaluation mo? Checklist. 5, 4, 3, 2, 1. 5 excellent, 1 ay poor. Ano mo? Ano ilalagay mo? Yung capable po ako, siguro 3 po. Pag mo ikaw, lalagay mo excellent. Lagay mo excellent ka, di ba? Di mo lalagay sa sarili mo, poor ka. Hindi kung ibig sabihin. Ikaw mismo, nire-rate mo sarili mo na poor or how much more the other nurses na kasama mo. Baka mamaya ganun din ang test. Kung ako yun, lalagay ko excellent ako. Ganyan ako mag-assess sa sarili ko para mamaya yan lang din ang kanilang basihan joke lang. Hindi, ang pag-performance appraisal, lahat ng areas. Pwede yang i-compare kasi peer evaluation, tapos may self-appraisal, plus yung actual na evaluation ng head mo. For example, yun, pina-skill testing ka, o kaya talagang meron siyang direct na nursing rounds na tinitingnan kanya kung paano ka nag-perform. So, yung tatlong yun ay dapat inaaral, pinagkukumpara kung consistent ba ang resulta ng evaluation. Okay. Next is staff development. This is also one thing na kailangan nating kailangan din siyang parte ng controlling, formal or informal or off-campus na that help the staff members learn about their responsibilities. So, tingnan mo sa in-service training if they are performing well. Diba sa in-service training, nagbibigay ng mga seminars dyan sa loob ng hospital. So, may evaluation din yun eh. Nakikita mo kung the nurse are learning, na-enhance yung knowledge and skills. Makita mo sa evaluation kung may return demo. So, pwede mong maging basis din yan ng evaluation sa performance. Continuing education nila, let's say, formal yon, you have to check kung anong grades niya, kanyang pag-aaral ng master's degree. You have to ask the results of the grades, the result ng mga na-attendan niya ng mga classes sa kanyang master's degree. So that you can have an idea kung ang kanyang performance sa hospital at sa sa kanyang education ay may relevance doon sa paano siya mag-perform. Quality improvement and quality management, variance supports, you do variance reports, identify deviations from the actual and defined standards. So you can use this as a way of identifying kung ano yung mga naging issues, naging concerns ng mga nurses sa kanilang daily operations. So, variance reports, gagawa ka ng mga notes, if they perform below the standards, o kaya na-meet ba nila ang standard, o kaya nag-i-exceed sila sa standard. So, that would be the basis later kung paano ma-improve ang kanilang let's say kanilang mga performances o kanilang mga nursing care. So para makita natin kung may quality talaga, may competence ang nurses natin. So sa variance reports, tingnan mo kung iniisa-isa yan iniisa-isa. Sino ba ang laging nagkakaroon ng error? So, gagawa mo yan ng bawat isang report, ay makikita mo sa
mga nurses mo, sino na kumakapal ang file dahil sa dami ng reports. So corrective action should be needed, no, to be gagawa ng paraan talaga agad. Okay, next is this thing, PDCA cycle is used also in controlling. So most of the hospital or healthcare organization gumagamit nitong approach, that is what you call this, initiated by Dr. W. Edwards Deming, to see kung meron bang quality, no? Ano ang desired level of quality na na-achieve, or ano ang level of quality na na-achieve ng isang healthcare organization, para nakikita yung process, yung structure, yung process, tsaka yung outcome ng isang organization. So there are 4 stages. Nandiyan ba kayo? Yes po, ma'am. Yes po. Yes po. This is system na ginagamit sa mga healthcare institution, yung using PDCA cycle para ma-meet yung standard ng operation ng isang organization, healthcare organization. PDCA stands for plan, do, check, and act. So it has 4 stages, yung approach na ito, that continually improving processes, products, or services, and for resolving problems that may occur in the healthcare industry. So it involves systematically testing possible solutions, assessing the results, and implementing the ones that have shown to work. So P stands for plan. Plan. So when you plan, you identify the problem. Siyempre, hindi ka naman makapagplano kung wala kang nakikitang problema o wala kang target na na direksyon. Hindi ka makapagplano. Dito, sa controlling, meron kang gagawin kasi may nakita kang problema, no? So, what is the problem? Identify it. How are you going to identify? Of course, you collect relevant data. And what are you going to do with that data? You understand the root cause of the problem. And then you develop hypotheses, for example, like, what is this issue? What about these issues? And decide what are the possible alternatives, and test those alternatives. Test until you can come up to a better solution or to solve that problem. So plan ay of course lagi siyang first step, no? Kasi siya ang siya yung pinaka starting point mo, yung pag-identify ng problema and the analysis of the problem. So dito, you ask yourself as a, let's say, manager or ever top level management, kayo ang involved dito sa PDCA. So problem identification, itatanungin yung sarili nyo as top level management, is this the right problem to work on? Ito ba talaga tamang problema? Ito ba ang problema sa nurses na kulang sa competency ang talagang tamang problema na magawa ng action? Is this an important problem? May impact ba to sa organization? Yun yung mga tanong, no? Para makapag-derive ka ng tamang plano, no? Ma-analyze mo yung problema at makapag-derive ka doon sa mga possible measures na gagawin mo para ma-resolve yung problem. And
So, if it is related sa nursing organization, ito, problema natin sa mga nurses, kulang sa sa competency, yung level ng performance nila ay average lang. So, may impact yan sa organization. Average, yung iba poor pa. May impact yan sa organization. Ano ang impact niyan? Bumababa ang ating admission rate dahil wala nang tiwala ang mga pasyente sa mga nurse. Laging nagkakamali. Madami pa lang namamatay sa hospital na yan. So, malaki ang ang impact later sa yung mga loss nyo, na magkakaroon ng losses. May damage sa reputation ng hospital. So, what does the problem affect? Affected yung admission rate, affected ang input, affected ang output, makamalugi yung hospital. And what is the potential impact of solving it? Kung gagawa natin ng paraan, gagawa natin ng plano, ano ang magiging impact niya sa buong organization? So, those are the questions that should be analyzed in this first approach, yung plan. Yung analysis ng problem, ano yung mga requisite ng information needed to fully understand the problem? What are the causes, or what is the root cause of the problem? So, anong mga information ang kailangan nating kuhanin? Tingnan natin ang satisfaction rates ng mga pasyente. Tingnan natin ang feedback ng mga supervisors. Tingnan natin ang feedback ng head nurse, ang feedback ng mga peers. For example, those are requisite information, right? Na kung related doon sa competency na mababa. Yan. So, sino ba ang nakakaalam sa ganung bagay na mahihina pala ang mga nurses na nilang mga actions. So, ang kasama nila, ang head nurse nila, ang mga kasama nila din mismo ng mga nurses. Kasi sila doctors, pwede din, diba? Kuha ng information. What data do we really have related to the problem? Ano ang data na meron tayo related dito sa problema na ito? Ito mga nurses pala natin, ang tatagal na dito. Tatagal na rin, hindi uma-attend sa staff development program. Hindi natin sinesend sa mga seminars, trainings, hindi natin inaalaw o binibigyan ng opportunity na mag-grow professionally. Yung pala ang mga data na meron tayo. So, related din doon sa pababang competency level. Who should be enlisted or who should be enlisted to better understand the problem? Sino? Sino dapat? Di ba si chief nurse? No? Tama? Tama ba for one? Yes po, ma'am. Yes po. Siya yung pinaka, overall chair ng organization eh. So, siya dapat ang interviewin natin para malaman natin, maintindihan natin ang problema. Sabi ng mga top level managers, yung presidente, administrator ng hospital. O patawag si chief nurse, bakit nagkaganyan ang mga nurses? Mababagal, mahihina ang performance, maraming errors. Kumukonti ang pasyente natin. Sinasabi ng mga pasyente ay ayaw na nilang magpa-admit dito dahil maraming namamatay daw. Pumasok lang sa hospital, masakit ang tiyan. Pag-uwi, bangkay na. Ganon. No? So, naapektuhan ang integrity ng ating hospital. Okay, problem analysis. So, dito sa plan, dinedevelop din yung experiment. Titingnan muna yung mga viable solutions.
We ask the chief nurse, ano yung mga viable solutions. Siguro, i-present niya rin yan. Sige, itong gagawin natin sa mga nurse na yan. And then, titingnan who will be involved in the process of setting the solutions or seeing the different solutions. So, will be responsible. So, si chief nurse. So, di ikaw din ang mag-experiment, chief nurse, para makita mo yung, kung ikaw nagsabi ng mga viable solutions, so sige, natin, bigyan natin ng mga in-service trainings, and then some will be sent to attend continuing education. So, tingnan natin kung viable yung yung mga solutions, i-experiment natin. So, ikaw din yung measure ng performance later, ano mga expected outcome. Number 2, D. D stands for do. Do means develop and implement solution. So, ano ba sinabi kanina? Sige, gagawa tayo ng proseso para sa staff development. And then, let's have, let's make it a system na magkakaroon na ng alternate na, let's say, attendance sa outside sa pag-attend ng mga staff development programs offered by the different organization ng nursing. So, develop and implement solution. Decide measurements to gauge the effectiveness of this potential solution and measure the results. So, after that, kung nagawa, sige, may mga umaten, may mga nag-aral. So, gawa tayo ng measurement paano kung may improvement ba sa performance. Okay? This stage should be proposed, no? Na ina-expect mo na meron talagang changes na mangyayari. Okay? Wait lang. Okay. So, in the do stage, wherein you test the proposed solutions, siguro parang tinitingnan mo na dito na dapat magkaroon talaga ng changes, no? Kasi you have to carry out yung i-test mo na talaga yung solutions na ginawa mo. I-experiment mo yan. Little by little, no? Hindi mo kaya lahat ng nurses ay isend sa ganong self-development. So, magkaroon ka ng mga portions sa unit na maging involved sa staff development para makita mo kung merong changes na mangyayari, no? Collect necessary data to make an evaluation later. Letter C is check. Check, confirm the results through by comparing before and after data, no? The comparison of the before poor performance and then see yung after performance nila. After nabigyan ng intervention doon sa do. Study the result and then measure the effectiveness and decide whether you will continue that implementation of a program, for example, for staff development if you need to support more strategies para magkaroon ng strong na outcome. Okay? So in this stage sa check, you have to analyze the results, no? And identify
ang very important dito, you have to identify what you have learned from this process, no? So tatanungin mo yung sarili mo as chief nurse na the implementation of this of the change achieve the desired outcome or the desired results. Meron bang learned lesson from the implementation? Is there enough data to show na effective talaga, that change was very effective? And nagkaroon ba ng viable solution sa problem? Next is the letter A. Act. No, act. Document the results, inform others about process changes, and make recommendations for future PDCA. So, pwede siyang PDCA, magiging cycle, no? Pwede siya magiging cycle. So, importante lang dyan na identify lagi yung problema na gagawan lagi ng analysis yung problem, so that you can go on with the process. So, different problems, you can use PDCA. If the change did not work, go through the cycle again with a different plan. So, isang problema pa lang yun. What if you have many problems? So, siguro, you just have to see kung ano yung magiging priority, no? Sa napakaraming problema. Okay? Okay, any question? Hello? Wala So, po. you have to tackle the next problem and repeat the PDCA cycle. So, in this stage, yung act na stage, based on what you have learned in your endeavors from P to A, nag-work ba? Nag-work ba yung tawag dito, difficulties, no? From the start na nag-analyze ka ng problem, nag-identify ka ng mga possible solutions, nagkaroon ba ng achievement, no, na you see improvement in your endeavor. Okay, so during this phase of the PDCA cycle, kailangan may mga analysis din ng different areas, no, na what do you have? Do you have enough resources, or what do I need? Ano mga resources ko para sa implementation ng solution ng aking organization? What kind of training needed para magkaroon ng full implementation para sa improvement ng nursing organization? Do we need to sustain or maintain this change? Or paano, no? How can this change be sustained? Ano ang gagawin sa organization? Ano ang gagawin sa nurses? Ano ang gagawin sa process? So, do we need to measure and monitor the impact of the solution? Yes, you need to measure the impact of the solution. So, repeat. Kailangan kukuhanin ko yung response or feedback ng mga kasama na nurses, ng mga head nurse, ng mga pasyente, ano ang kanilang satisfaction rate sa performance ng mga nurses. And consider other areas also for improvement. Hindi lang ito, no? So, if it has a 100% effectiveness sa sa area na yan, I do it in some other areas if you identify many problems. So, ito naman kasi yung PDCA talagang ginagamit siya ng different organizations, different businesses, kasi it suggests continuous improvement, no? Kasi, di ba, pag hindi nag-work, babalik ka doon, so sa planning mo, so it encourages critical
thinking, no? How you solve the problem. So you have to see ano yung mga ideas, adjustments, gagawin. You go back to you go back to the first stage. So ano ang adjustments ang gagawin ko? Nagkakaroon ba ako ng mga reassessment, ang mga tests na gagawin ko para ma-promote yung continuous improvement and continuous learning culture ng isang organization. That's it. Yung focus PDCA, healthcare improvement. So F stands for finding the process. Finding the process, ano ang aking gagawin pagka may identified problems. Magpaplano ba ako o hindi ako magpaplano? Wala ba akong gagawin? Organize the team that knows the process. So, kailangan meron kayong talaga mga tao na knowledgeable about this, no? Address yung problem. Clarify current knowledge of the process. Understand. S, select a plan for continuous improvement. So, and then start with your PDCAs. If you, as the person na involved in this problem, as a chief nurse, for example, kulang pa sa information and knowledge how to go about this, you can ask help from other members of the organization who knows about the process. Kasi if you are new to this, ay mangangapa ka rin kung paano. Baka mag-fail lang din. So, kailangan meron kang mag-create ng isang team para magkaroon ng mga sharing of ideas, no? How to address and how you're going to understand the problem, understand the variability, capability of the process, and then you select continuous improvement, and then you start the PDCA strategy. Okay, what are the properties of quality na dapat na-ensure natin and measurable siya? So with regards sa patient care, the quality of the patient care related sa atin na practice natin, we have to make sure na meron siyang effectiveness. And this effectiveness relates to providing care process by seeing yung outcomes supported by, of course, yung scientific evidence, di ba? For example, if you identify the problem na yung pasyente ay mataas ang kanyang let's say blood pressure, no? Blood pressure. So, anong ginagawa sa pasyente mataas ang blood pressure? Meron kang independent nursing care na gagawin para mapalower mo, mapabalik mo sa baseline na blood pressure niya, no? Meron kang scientific evidence doon kung paano pinapababa ang blood pressure through independent nursing care. Paano ba pinapababa ang blood pressure? By using independent nursing care. Meron ba? Evidence-based. Paano pinapababa ang blood pressure using an independent nursing care? Or meron siyang a certain level na nakakatulong sa pagbaba ng blood pressure yung independent nursing care mo. Miss Aguila. Ano po, ma'am, independent nursing care po para mapababa yung BP po?
Oo, meron siyang contribution kapag lower blood pressure. Based on evidence-based practice. Kasi baka iniisip niyo lang lagi, bibigyan ng anti-hypertensive drug para bumaba ang blood pressure. O kaya, kahit mataas ang body temperature, bigyan lang ng paracetamol, bababa ng blood pressure. Ay bababa na ang temperature. Wala na tayong iniisip na independent nursing care. No, baka gano'n na iniisip natin. Hindi. Remember na meron tayong autonomy din sa practice natin. We do not rely always sa sabi lang ng doktor, bigyan ng gamot para bumaba ang BP. Bigyan ng gamot para bumaba ang body temperature. Hindi. Meron tayo dapat unang gagawin muna. Independent. So ano ang gagawin para bumaba? May tulong sa pagbaba ng blood pressure. Miss Aguila, ano ba ginagawa mo pag mataas ang blood pressure ng pasyente mo? Ano po, ma'am? Bibigay ka lang ng gamot? Hindi po, ma'am. Pwede rin po siguro Ano, yung mga naiisip mo pwedeng gawin? i-lessen po yung, i-maintain po yung bed rest and lessen po yung paggalaw-galaw na maapektuhan po yung pagtaas po ng blood pressure. Yes, that is an independent nursing action, di ba? Sige po, mag-relax po kayo o relaxation technique. Mag-deep breathing po kayo. Kung nahihilo kayo, huwag po kayong babangon na. Baka lalo tumaas ang BP nyo, mahilo kayo, babagsak kayo. Di ba? So, those are simple, direct independent care na pwedeng gawin ng nurse para katulong, alleviate doon sa, let's say, kung may nararamdaman ang pasyente o kaya tumaas ang blood pressure niya. So, those relaxation techniques, positioning are supported by scientific evidence yun na nakakapag-provide ng comfort measure sa pasyente that would have a connection later sa pagka-feel comfortable niya na nawawala, nababawasan yung hilo niya, and that consequently will lower the blood pressure kahit sa mga konting konting level lang nabawasan, bumaba ng konti. Yan, so isang property na magiging measurement natin na tayo ay nagiging effective, yung providing care effectively, diba? So, independent, kung dependent yan, of course, lagi tayo resort to doctor's order, may medication na ibibigay, bababa ang blood pressure maya-maya, that is also supported by scientific evidence. So, based sa case ng patient. Okay, so when you check the blood pressure, bumaba na ng konti or nagkaroon comparison sa baseline, na-meet niya na yung baseline na blood pressure. Okay, number 2 ay efficiency. Quality care. This efficiency relates to maximizing the quality of a comparable unit of healthcare delivered or of health benefit achieved by our clients when we use different resources in providing care. So you maximize
You maximize your resources para magkaroon ng healthcare benefit doon sa pasyente. So, how do you measure efficiency ng isang nurse? That could have an effect doon sa quality, or would in turn have a quality component sa care rendered. Efficiency. Paano mo measure yung efficiency? Dali. How do you measure efficiency? Ay efficient siya, ay effective siya. Diba? Lagi magkasama ang dalawang yan. Hindi lang efficient. Kailangan effective and efficient. Pagka-effective ka, pwedeng efficient ka na rin. Pero kung sasabihin efficient ka lang, that doesn't mean na effective ka rin. Ma'am, experience of service. Okay, sige. Efficiency, how efficient the nurse is. Paano ba natin measure kung efficient ang nurse? Yes, Ms. Tubalinal. Na-measure po siya, ma'am, kapag yung nurse po, yung work niya or yung task niya, less mistakes po or errors na kailangan i-correct. Doon po siya nasasabing efficient po kasi mas nagagawa niya ng tama yung task niya. Nagagawa niya ng at a given time. Or nakakapag-produce siya ng maraming work at a given time. Ayun nga sabi, di ba, na ma-maximize mo yung trabaho. Na ma-maximize mo yung trabaho, maximize mo yung oras mo kapag produce ka ng maraming trabaho. Nagagawa mo ang pag-assess sa pasyente, nakapagbigay ka ng gamot, nare-refer mo sa doktor, nakagawa ka pa ng mga mga indirect patient care, no, naka-notes ka, kompleto mo yung documentation mo sa chart. That is efficiency, no? Before your duty ends. Efficiency, nagawa mo mga trabaho at a given time, na-maximize mo lang, you do multitasking. Pero hindi ibig sabihin na ay effective ka. Kaya nga sabi ko, kung quality ang pag-uusapan, quality care ang pag-uusapan, mag-partner yung effectiveness at efficiency. Hindi mo pwedeng efficient ka lang na nagawa mo lahat yun, tapos na trabaho. Walang quality din yun. No? Walang quality yun. Pero pag effective ka, nandun na rin yung component ng efficiency. Kasi may good outcome, effective. No? Maganda ang resulta ng ginawa. Madami kang ginawa, at the same time, maganda ang resulta ng mga ginawa mo. No? May impact, patient satisfied siya sa mga care rendered. Number 3 is equity. Equity, this relates to providing health care of equal quality, equal yung quality sa mga pasyente mo, for example, na may different cases, no? May mga different concerns, health concerns. Pareho silang binibigyan mo ng nursing care na may quality na nursing care. So,
according sa kanilang preferences, according sa mga clinical condition na, yung kanilang cases, iba-ibang cases, meron kang may high blood, meron kang may diabetic patient ka, meron kang kidney failure, meron kang baby na merong sepsis, for example. So may mga personal characteristics, but you provide care according to their needs. That is equity, equal. Yung quality, kung anong quality ng care na binigay, effective, efficient ka doon sa baby, effective and efficient ka rin doon sa ibang pasyente. Depende sa needs nila. Patient-centeredness, when you provide care para masabi na may quality ang care rendered, centered to the patient. Hindi lang dahil gusto mo matapos ang trabaho mo. So this relates to meeting the needs of the patient and their preferences and providing them with nursing care, providing them with education, and providing them with support. Diba? Holistic, kumbaga. Holistic yung approach mo. And then next is safety. Relates to your actual or potential na effects, kung nagkaroon ba ng actual ng harm or wala, potential harm, may risk ba na magde-develop o wala? Kung safe ka, dapat walang risk. Dapat walang mga actual na problem na nagkakaroon ng complications. Safety, meaning may quality yung care na binibigay mo. Timeliness, so you obtain and you provide the needs or the care, maximizing your time and minimizing delays in providing care, timeliness. So when we speak about quality care that should be provided to your patients, it is the extent to which these healthcare services provided to your patients, to their family, and to their primary caregivers improve the health outcomes of our own patients or that specific patient. So in order to achieve this healthcare, must be safe, must be effective, must be efficient, equitable, and patient-centered. So tandaan nyo yan, lahat na properties na yan ay present kung ikaw ay nag-handle ng patient. Dapat lahat yan ay nare-realize mo na para ikaw ay maging isang effective nurse, dapat o magiging magaling na nurse ay dapat effective ang care mo, efficient ka, equitable, yung mga care na binibigay mo, wala kang favoritism, wala kang tinitingnan kung sino ang unahin o hindi, papaliban. Safe ang mga pasyente at saka timely yung iyong care na nire-render. So meaning, evaluation or controlling the performances of the nurses and controlling and evaluating the performances of nurses in the nursing organization is a complex property. And it requires a complex process also. How you're going to evaluate the performance of the nurse. Kasi marami siyang areas na ito consider. So, sa pagiging effective lang at pagiging efficient, marami kang i-define na mga parameters. Paano mo masabi na effective si nurse? Paano mo masabi na efficient siya? Patient-centered siya? Hindi lang yun sasabihin, patient-centered, I check, 5 siya. Effective siya, ay 5. Excellent siya. Dapat na-define how effective is effective. So may mga may mga defining characteristics pa para masabi na effective yan. So effective siya,
She utilizes nursing process care of all mga safety. Nataas ang observe the rights including mediation, provides a client specific safety measures in providing care. Okay, so overall, ang quality control ay siya, no? Hallmark siya ng pagiging quality nurse mo later. No? This is part of quality control, no? Ensuring na effective, efficient ang nurse. So, dapat na-evaluate natin ang performance niya. So, this is part of okay, so ang hallmark ng effective quality control program ay dapat paano magiging effective ang pagko-control natin o pag-evaluate ng performances ng mga nurses natin sa organization. Dapat din may support din tayo na nakikita sa top level management, no? Kung kailangan ng improvement ng kanilang performance dahil bumababa ng competency level nila, bumababa na ang kanilang mababa satisfaction rate with regards sa care na nire-render ng nurse. Dapat kung merong nakikitang solusyon ang chief nurse para ma-improve o ma-change itong area na ito na affected, dapat may support din galing sa top level management. Kung meron siyang idea na send natin ang mga nurses for staff development para ma-enhance yung KSA nila, dapat supported siya ng top level management. And number 2, dapat committed din, no? May commitment sa organization in terms sa mga resources. No? There should be enough fiscal and human resources. No? There should be budget for that. There should be an idea na open idea to admit or to hire nurses para ma-augment yung workforce ng mga ng nursing service organization, support, tapos enough budget and additional nurses para hindi magkaroon ng difficulty sa pag-render ng care sa mga dumadaming pasyente. And number 3, there should be quality control or there should be a quality in the goals. Na you are aiming for excellence. That the organization is aiming for excellence. So if you're aiming for excellence or excellent service, excellent performance, there should be adequate support and there should be enough resources. No? May funding dapat para magkaroon ng excellent performance ng mga nurses kasi madami ka dyan i-address. Kailangan yan nasusuportahan sila sa sweldo nila, nasusuportahan sila sa pag-aaral nila, no? Para ma-enhance yung KSA nila, no? It should be an excellence rather than minimum. Hindi backward, dapat moving forward. Moving forward, hindi pabalik. Diba? We should be competitive. Number 4 ay yung process ng pag-resolve ng solution or pag-resolve ng problema, I mean, using say if they use PDCA, that should be continuous, no? Continuous in different areas kung ano ang problema na nag-a-arise. Kung effective yung PDCA sa organization, so continuous yung process na gagamitin para ma-address yung problem, malagyan ng solution.
Okay, any question? Hello? Wala naman po. Okay, I will move on. So you have your assignment here. I'm uploading it later sa inyong Google Classroom. So assignment, continuous quality improvement or TQM, or should we say total quality management. Meron yung mga principles as authored by Dr. W. Edwards Deming. Siya din yung author ng PDCA, di ba? So meron siyang mga sinasuggest na mga principles na very effective siya sa organization, especially sa healthcare industry. And number 2, what are the leadership roles and management functions associated with quality control? So, magkaiba yun. You are assuming a leader role. Ano ang inyong activities na ginagawa mo dyan to ensure that there should be quality in the service that you provide. Pag management function ka, paano mo ma-ensure din na may quality din na ang iyong mga ginagawa sa pag-perform ng role mo as a manager. Okay? Meron daw, bakit hindi ako nag-charge? Hello, fourth year. Hello. Yes po, ma'am. Hello. Meron daw doon screening ng mga Mr. and Miss Nursing dito sa room. Sabi ni Ma'am Reyes. So, nandito yung mga magaganda at mga poging nursing. Kasi although isasali sa nursing days, may 20 contestants. Okay, ipo-proceed muna ako ha. Hello? Natawag kasi ako ni Ma'am Reyes. Hindi, tatapusin ko lang to. Section 1. Yes po, ma'am. Okay, so let us proceed sa this is also part of an issue about controlling. When you control, di ba, you evaluate the performance of your nurses and the rest. So, may mga issues na kailangan nakikita mo kung if they are being constructive na ba sa kanilang unit, okay ba sila? Excellent ba? Are they very good in the performance? Do they demonstrate mastery in giving care? May enough knowledge, skills, and attitude ba? Maganda ba? So, but kung destructive na yung mga nurses mo, ay kailangan mo rin gawa ng action, di ba? So, tingnan natin kung ano yung mga empleyado na kailangan ng disciplinary measure. So, di ba, this is part of your corrective measure, di ba? Kung ang empleyado mo ay meron na mga problema sa attitude nila and behavior nila, you need to act on it. So, one of your actions is to give them disciplinary measures. So, discipline. Let us employ disciplinary measures. So, what is discipline? This is training or molding of the mind or character to bring about a desirable behavior. So, may proseso na ginagawa. So, ang discipline, it is different from punishment. When you punish, you give ano tawag dito? You give something na ma-alarm siya na kung pangit ang ginagawa niya, meron palang consequence na matatanggap siya dahil hindi maganda ang kanyang behavior or attitude. No? So, an undesirable event that follows an instance of unacceptable behavior and is intended to decrease the frequency of that behavior. So, kung problematic employee ka,
kung ibibigyan ka ng punishment, merong undesirable din na consequence na ibibigay sa'yo. So, mafe-feel mo yun na, ay, meron palang consequence dito sa ginagawa ko. Baka parusahan ako, baka patanggalin ako, o baka isuspend ako. So, that is punishment. Na magkaiba ang discipline sa punishment. Okay. So, constructive discipline uses means helping the employee grow. So, hindi siya punitive in nature. So, ano kaya ang example ng constructive discipline to help the employee grow? Hindi punitive in nature. Example. Si ano ba, gising pa? Si Miss Guntang, gising pa? Miss Guntang? Absent? Ay, sige, lakasan mo. Ay, sorry po. Paano mo matulungan yung empleyado may mga may mga let's say, mga problem ka nakita sa kanyang performance. So, disiplinahin mo siya, pero tutulungan mo siyang mag-grow. Example. Pwede po ba dito yung through descriptive feedback? Descriptive feedback po instead po yung mga general statement, magfo-focus po siya dun sa magfo-focus po yung supervisor sa specific instances katulad po ng mga kunwari ng tardiness and yung impact po nun sa team tsaka dun sa workplace po. Anong gagawin mo? Constructive. Discipline. Mag-schedule po ng private meeting po dun sa employee para to discuss yung issue. So counseling? Parang counseling? Opo, para po ganun. Yes po. Siguro yung idea mo doon ay para ma-realize niya yung benefit ba ng current employment niya. Papa-feel mo sa kanya na ito ay importante pag nawalan ka ng trabaho ay lalo kang mawawalan ka ng kita o baka hindi ka na makahanap ng trabaho. And also siguro employee growth na sa punitive type, siguro i-challenge mo siya kasi lagi siyang tardy. So, disciplinary measure mo sa kanya. Uy, lagi kang tardy. Parang napapansin. Ilang tardy ka na sa 15 days. So, kahit na ikanababawasan sa sweldo, dapat meron ka pa rin gagawin dyan para ma-realize niya na mali yung ginagawa niya. So, anong strategy gawin mo para na-realize niya? Mas tinutulungan mo siya kaysa pinaparusahan mo siya dahil sa ginawa niya. Yung gagawin mo. Jana, Nava. Dali, sagot na. Jana, Nava. Excited na sila doon. Ang ingay ng mga estudyante. For one, dali. Yes, Miss Aguila, ano gagawin mo? Siguro, ma'am, realize na kasi tinulungan pala ako ng aking head nurse kaysa magalit siya. Effective communication po and also i-identify kung bakit po siya laging tardy. Then, magpo-focus po, pwede po mag-focus sa solutions instead po dun sa punishment na pwede pong i-apply sa kanya sa tardiness. So, anong solution?
sa base po dun sa pag-identify po ng reasons, pwede po mag-formulate ng ano ba, halimbawa, wait lang po. Ano? Ano ba yung mga common reasons bakit nalilate sila? Pwedeng may personal reason. O baka naman ano lang talaga yun. Leona. Mostly walang masakyan or traffic. May ginawa. Ano na? May ginawa po or traffic. Kung lagi na habitual na nga habitual tardiness. Habitual tardiness na yun. Sa 15 days, nakailan na? 5. Bawas na yan sa sweldo. Helping the employee grow. Baka ilipat mo siya sa night duty siguro para ma-realize niya na mas mahirap palang mag-night duty. So, sige, pag nag-morning ako, hindi na ako malilate. Ayoko na malate. Iyon pala yung ano. Yung benefit sa akin. Yung benefit sa akin. Realize, sayang din naman yung 6 to 2. Tama ba? Ikaw, Geraldine, anong gagawin mo sa para mag-grow ang nurse na yun na habitual ang target? Constructive discipline. Geraldine. Wait lang po, ma'am. Wala po akong maisip na. Wala kang naisip. Anak tayo ni iba. Mr. Kirk Joshua Acapulco. Ano po, ma'am? Ano po yung yung tama ba? Ako, ma'am. Joshua, Kali mag-isip naman kayo. Ano gagawin natin dyan sa Miss Kayobit. Na kahit lagi siyang late ay importante siya sa team. Yes, maybe, no? Baka siguro din ma-realize niya, kahit wala, lagi akong late ay importante. Pag nawala ako dito sa team na ito, ay mapipilaya din sila. Siguro, yes. No?
Siguro yung gagamit ka rin din ng mga motivational techniques, no? Tama yun, recognition, motivational technique yan. So, siguro, kahit naman siya ay laging late, baka sa ibang areas ng performance na nag-excel siya, ay recognize mo yung ibang area para ma-realize niya na, kahit ako ay laging late, ay meron din pala naman akong strength. No? So, I have to improve this area. Yung weakness ko ay, I have to work on this weakness. Lagi akong late kasi kahit ganyan ako, ay importante pala ako sa kanila. Okay. Next is destructive discipline. You use threats to control the behavior. So sometimes we give a memorandum of order para magsulat ng incident report. Tapos after that ay counseling, for example, and then we employ yung mga suspension, and then later pag sobra ng severe ay terminate na sila. Okay, so we have here the fair and effective rules na pwedeng i-employ sa mga empleyado natin, no? Sa mga nurses, for example. So ito ay initiative ni McGregor. So tinawag niya itong hot stove rules, no, in which may mga elements siya involved, no. So these are guidelines na pwedeng i-follow to discipline the subordinates so that they will perceive it later as a growth producing element para sila ay mag-improve sa kanilang behavior, attitude, no, sa kanilang line of duty. So, number one element is forewarning. So, sabi ni McGregor na ang forewarning daw, of course, if you have the rule, if you have this rule, di ba, hot stove rules nga, sabi niya. Dito sa forewarning, sinasabi na, if the employee touches the stove, he will be burned. No? Kung yan ay mainit, syempre, mapapaso siya. Ano ibig sabihin ni McGregor dyan? That if you break the rule, no? If you break the rule, you will get punishment or you will have a disciplinary measures. And that you know beforehand na meron talagang rules about a certain behavior na hindi maganda, meron talagang rule na i-employ sa'yo, no? Like, for example, yun nga, giving memo, counseling, tsaka yung suspension, and so on. Merong punishment. Aside sa disciplinary measures, merong punishment na pwedeng mong matanggap. So, you're very aware of that. So, if you break the rule, pwede kang magkaroon ng punishment or ma-receive ng disciplinary measures. Number two, immediate consequence. So, dito naman, if you touches the stove, meaning you break the rule or you break rules. So, if you break the rule, there will be an immediate consequence. So, kung hinawakan mo yung mainit na stove, anong consequence? Paso pa, di ba? So, meaning, na-break mo yung rule. Mainit yan dapat hindi mo hinahawakan. So, ano ang gagawin sa'yo kung na-break mo yung rule? So, you will receive disciplinary actions. And that should be administered immediately after you broke the rule. Diba? Naintindihan? Fourth year? Yes po, ma'am. Yes po. Number 3, consistency. So, in an organization, pag ikaw ay nasa management level, dapat naman talaga ay magiging consistent ka lagi sa mga maging firm ka, consistent ka lagi sa kung ano man yung mga pinapatupad mo ng mga
Kung meron kang disciplinary measures, may punishment ka, or whatever, consistent ka sa mga sinasabi mo, wala kang pinipilian. So, consistency in the hot stove rules mean that if the employee touches the stove again, say second time or third time, he or she will get burned. So therefore, every time that you break the rule, meron kang immediate and consistent consequences. Meron at meron kang marireceive na disciplinary measures or punishment every time na papasok ka, every time na nakakumit ka ng kasalanan. Number 4 is impartiality. So if any other person touches the stove or the hot stove, ganun din. Magkakaroon din siya ng consequence. No? Walang favoritism, kumbaga. No? Discipline must be impartial, punishment must be impartial, and that everyone must be treated in the same manner, no, when they break the rule. So MacGregor said that a person may be stopped and disciplined one day and not the next, no, even though the same rule is broken. Sabihin, pagka ikaw ay nagawa ng kasalanan or na-break mo yung whatever na rule mo niyan, dapat nako-call agad ang attention mo at nabibigyan ka kaagad na appropriate na intervention o kaya disciplinary action o kaya punishment. So, some punishment is inconsistent because some people are punished for their rule breaking but others are not, di ba? So, merong mga ganong situation, no? Na ang isang manager ay hindi siya consistent sa kanyang mga binibigay na disciplinary measures or punishment. So, nakikitaan siya ng inconsistencies, hindi siya firm doon sa kanya pagbibigay ng consequences kung ano man ang kanyang mga punishment or measures na dapat i-employ. Okay, naintindihan po ang 4 elements ng hot stove rules. Yes po, ma'am. Okay, next. How about the problem employees? Meron din talagang mga empleyado na rule breakers, merong mga marginal employees, merong chemically or mentally impaired employees. How do we evaluated them that na ganyan sila, rule breakers sila, ganyan sila, marginal, hindi maganda ang kanilang na-accomplish ng trabaho, no? So, may responsibility ang administration sa kanila. Once you are employed in the organization or in the industry, the administration of that institution has already responsibility to assist you as a person, how you will grow. May part sila kung paano ka i-mold as an employee, no? Yung makita nila nag-grow ka professionally and personally, meron silang parte doon. So, sa isa-isang employment, meron talagang mga ganyang empleyado, no? So, may difficulties talaga, personal, at saka may poor performance, no? Sa workplace, makikita natin. Excuse me. So, when you say rule breakers, that is very self-explanatory. Talagang matitigas ang ulo, diba? Lagi silang problema ng manager nila, dahil laging tardy, for example, laging absent.
Ang marginal employees naman, o kaya nakikipag-away, may attitude problem, pa. Marginal employees naman, these are employees who disrupt the functioning of the unit because yung quantity tsaka quality ng work nila ay minimal, no? Minimal. Hindi namin met ang standard, no? Walang best na outcome, marginal, no? Fair, poor lang ang performance din yan. Pag mga chemically impaired employees naman, or impaired employees, these are employees who are unable to accomplish tasks at an expected level because they are psychologically ano tawag natin, impaired ba? O meron silang mga burdens na dinadala, no? Mayroong mga problema, no? So, dala-dala sa trabaho. So, may personal problem, naapektuhan din yung trabaho nila at nakikita din mismo sila na very visible na may problema. So, nagre-reflect din yung kanilang problema sa performance nila. So, some naman chemical, yun. Say, may alcoholism, minsan pumapasok, medyo may hangover, no? So, lagi-laging pumapasok na gano'n. So, may effect din yung sa feedback, kung bago may feedback din yung mga kasama mo o kaya pasyente, no? May inom yung nurse, kaya may addiction ang nurse, o kaya naninigarilyo. Tapos sa trabaho, lalabas, naninigarilyo. Pagbalik, syempre, naamoy ng pasyente yun. Is chemical impairment. So, sila nagmamadali magbigay ng nursing care kasi gusto ng manigarilyo. O kaya nadidelay ang nursing care dahil nandun sa labas ng hospital naninigarilyo pa. Okay? So, these are issues na harap ng mga nurse managers natin. So, anong gagawin ng nurse managers? May mga options naman sila na pwedeng gawin sa mga problematic na mga employees, no? So, they can decide kung magre-reorganize ba siya ng kanyang unit, magda-downsize ba siya ng unit niya through transfer and termination. No? Pwede yan gawin ng isang manager. So, transfer and termination within an organization can also lead to productivity and success. Kasi if you are already encountering this issue na meron kang mga problem employees, bakit mo sila i-retain kung it can affect it affects the performance and the delivery of care. So kaysa mag-increase yung mga rates ng ng complaints, for example, and worst ay yung namamatayan ng pasyente, di ba? O kaya nagkakaroon ng accident. So, bakit mo pa sila i-retain? So, pwede kang mag-transfer, pwede ka rin mag-terminate. So, tinitingnan niya, and according to studies, that it can also increase productivity, no? If you encounter or experience these cases na mga ganyang klaseng empleyado. So, pwede rin naman niyang transfer sa mga good employees, no? Transfer. Pwede mo silang i-transfer sa ibang organization, sa ibang unit, for example, that is for the purpose of promotion. No, you can transfer. Very effective na nurse ito. So, kailangan ma-challenge natin siya, lagay natin siya sa different areas para mas usable siya doon, no? Mas makakatulong siya sa kabilang unit kasi very able siya or very maaasahan na nurse. So,
transfer, hindi siya negative, pwede din siya positive. No? So, positive siya, promotion ang tinitingnan. So, to make them better use their potential sa ibang unit. So, in some instances naman, yung mga problem employees may also be transferred to other areas where when they may be more successful. Kasi baka hindi nila type tong current area nila, so kailangan siguro i-challenge din sila kung saan sila mas effective or mas inclined. So, lipat natin sila. No? So, makikita natin ng ang change. Tingnan natin, ma-study din natin kung there would be a change in the behavior. So, kung walang change sa behavior, so it is detrimental to terminate the employees. Siguro may process naman yan, due process, no? Hindi naman agad-agad sa termination, baka naman suspend mo muna until na makita mo kung may changes. Kung wala talagang changes, it would resort to termination. So, you have to restructure your organization kung may mga ganyan. May na-terminate kang empleyado. So, yung transfer sa mga healthcare industry, no? You transfer your nurse to other location, to other unit for promotion, o kaya for increase ng salary, okay yun. Ang tawag natin dyan, kung nurse yan, no, RN, registered nurse, i-transfer mo sa ibang unit, nurse pa rin siya. So that is called lateral transfer. No? Similar yung scope ng responsibilities niya. Pwede din head nurse, for example, lipat mo sa kabilang unit, head nurse pa rin siya. That is lateral transfer. Pero, pwede rin tayong mag-downward transfer. Nandyan ba kayo, fourth year? Yes po. Pwede rin mag-downward transfer. And what is that? So, ito yung, binababa mo na yung position niya. Hindi naman pwede ang nurse ay downward transfer. Kasi nurse siya, registered nurse siya. Hindi mo siya pwedeng ilagay sa nursing aid kasi license siya. Hindi yan po pwede. Pwede yan sa mga, let's say, nag-assume na ng mga managerial position ng mga registered nurse. Let's say, supervisor, head nurse. Pwede mo siya downward transfer. Gawin mo siyang nurse. Mga staff nurse, that is downward transfer. You take the position that is below his or her previous level. So, ito namang termination. So, magre-restructure ka talaga dyan ng Kasi yan yung final step mo Final step ng performance appraisal mo Talaga, if the person failed to meet the minimum standard at walang improvement nangyari sa performance niya. So you have to take that option na terminate mo na siya, no? So, but if you terminate the person, kailangan you have to follow strictly the guidelines on how to come up with the final decision and termination. Dapat may due process, no? Dumaan pa siya sa, let's say, coaching, dumaan siya sa counseling, and dumaan siya sa other processes like yung na-suspend mo na kung walang pagbabago, yung last mo is termination. Okay? Okay. These are the rules in instituting discipline. Number 1, should be progressive. And what that means, yung disciplinary rule mo ay dapat daw progressive. After na na-evaluate mo yung performance, ay hindi maganda ang kanyang performance. Should be progressive. Punishment should fit the offense. Ano ibig sabihin ng progressive na rule?
in disciplining in placing discipline sa empleyado. Progressive. Dali. Jerome. Start po muna ma'am sa mga maliliit na punishment, tapos gradually po nag-i-increase yung severity ng punishment po. No? So usually, di ba, memo, no? Written, tapos verbal, counseling, tapos, ayun na, suspension, termination. Yan, that is progressive. Punishment fits sa offense. So sa ano natin, sa standard of practice, meron tayong mga offense, different level ng offense, no? First level, minor, tsaka major offense, and then may equivalent na ano yun, na punishment. Meron din sa bawat organization, may sarili-sarili din sila levels ng punishment based sa kung anong nakasulat sa kanilang employee manual. Yung human resource development. Assistance should be used if you institute discipline. So kung may mga mediator, kailangan mo ng counseling, kailangan mo ng psychologist, for example, so on. Should you stop yung pinag-isipan, individual should be confronted, not the group. So patawag mo siya, hindi mo siya pahiya sa grupo. Should be clear and concise, objective, firm ka in sticking to the decision. Kailangan hindi ka nakukitaan ng favoritism, baka inconsistent ka sa mga consequences na i-employ mo sa mga ilang empleyado na nakakommit ng mga let's say mga behavior na unbecoming and so on, kung ano mga errors. Build respect, trust, and confidence to handle the decision. Kailangan pa-feel mo sa empleyado mo na ikaw yung may authority to institute disciplinary measures. Kailangan hindi ka niya manipulate at magkaroon din siya ng fear, takot. Guidelines, get the facts before acting. So, ang facts na yan should be siguro objective, objective lagi. So, may mga subjective din naman, but you have to validate those. So, do not act while you are angry. So, you have to kailangan yung relax ka, hindi ka takot, hindi ka galit. Kasi pag galit ka, ang dami mo ng ang dami ng bagay na pwede mong magawa na hindi mo naman intention, and then later magsisisi ka. So, hindi dapat ganun. Kailangan baba na, nag-subside na yung galit bago mo siya kausapin. Do not suddenly tighten your enforcement of rules. Baka mamaya magkaroon pa ng inconsistencies, ay masisilipan ka. Do not apply penalties, discipline in private, make offense clear, get the other side of the story. Yan, kung halimbawa may mga conflict yan, or what, may sulsol, ay gagawa ka ng investigation. Do not back down when you are right. So, huwag mo pa-feel, pakita sa empleyado mo na takot ka sa kanya. Pagtaas lang ng boses niya, naurong ka na, ay ma-feel din niya, ay medyo kaya ko to. Kaya kong kontrolin yung boss ko. So, baka hindi mangyari yung gusto mo mangyari. Inform the Human Resources Department and Administration the outcome and other pertinent details. So, you have to work in hand with collaboratively with the Human Resource Department kasi sila yung may hawak ng mga file ng employees. Okay. Performance appraisal. Next week na lang to para maka-attend ako doon sa screening. Sabi ni Ma'am Evelyn, next week na lang ang performance appraisal. So this is still part of controlling, di ba? Sinabi kanina na
when you control, you have to evaluate the performance by using different tools. So, when you evaluate, minsan may mga lines na subjective siya. So, dapat ma-eliminate mo yung subjective na element, no, sa pag-evaluate ng performance ng empleyado mo. So, there are different errors, no, in rating. Kasi nga, minsan, dahil sa impression mo lang, dahil sa una mo lang siya nakita, ganun na agad, no? You feel na okay siya ngayon sa una mo siya nakita, naiisip mo na sa susunod niya na mga gagawin ay talagang okay siya mag-perform. So those are errors, no? So there are 10 errors in evaluation. Okay, so next week na lang tayo magkita ulit for one. Okay po, Okay. ma'am. Agad po, ma'am. Okay po, ma'am. For one, hindi ko nasagot. Natawag ako ng mga konti na lang pala ito. Ha? Ano? Ang holiday. So, sige, tapusin natin. Sandali lang to. Ito, maganda to. Maganda yan. Maganda. Yaman si Ma'am Evelyn dyan. Okay. So, sabi nga, there are errors that may be committed sometimes when you evaluate the performance of your mga subordinates, for example. So, yung regular performance appraisal kasi dapat ini-encourage yan that the healthcare organization should do this annually, na may regular oversight ba sila and evaluation ng mga pag-perform ng responsibilities ng mga administration o kaya mga managerial positions, assume ng position, at saka yung mga nurses talaga. What is the purpose of doing performance appraisal? Ano ang nito? Ang goal. What is the purpose of doing the performance appraisal? What is the goal? Para saan? Is mangawag. Para saan to? Bakit kailangan na regular daw ang evaluation? Para po maging aware si employee po kung ano po yung nagiging performance niya, tas ano po dapat yung magiging mai-improve niya, and yung mai-enhance niya po kung may mga positive traits po siya. Tas kung may Yes, tama. Yes. Generally, to know, what is the current performance, and is there other opportunities to grow personally and professionally kung meron mang deviation sa performance. Yan. Yun lang naman ang niya, pinaka-general na purpose. Performance appraisal. But this is obliged na ginagawa yan. Kasi if you're aiming for excellence, kailangan na evaluate mo yung performance para alam kung ano yung mga areas na dapat i-improve. No? But mayroong errors in evaluation na pwedeng makommit ang isang evaluator, such as head nurse o kaya sa supervisor and the rest. So, pwede nila kasing basihan lang sa pag-i-evaluate ay yung performance na good, no, in some areas. But, ina-assume na other unknown areas ay good na rin. Hindi mo nakita, kumbaga. So, ang tawag doon ay halo effect. No, halo effect. Halo. Person whose performance is good in several known areas is assumed to be good in other perhaps known areas din na may mga ibang areas na din
na hindi mo nakita na ginagawa niya, no? And you believe na kahit hindi mo nakita, ginagawa niya at tama yung gagawa niya. Halimbawa, nakita mo siya na magaling siya mag-assess. Magaling din siyang magbigay ng health education. So, yun lang nakita mo sa kanya. So, assume na magaling siya. Pero hindi mo siya nakita kung paano siya mag-administer ng medication, paano siya makipag-usap sa pasyente, paano siya makipag-communicate sa kanyang mga katrabaho, na so hindi mo nakita yon. So pero alam mo na yun dapat ay ginagawa niya, di ba? So you believe na good na rin siya doon kahit hindi mo nakita yung pakikipag-usap niya, pakikipag-relate niya. Halo effect. Number 2, recency effect. No? So recent events, whether it is good or bad, epekto sa rate mo sa kanya. So kung good ang nakita mo ngayon ay di good na rin yung iyong rate sa kanya, yung evaluation sa lahat ng areas. Kung bad, parang meron ka ng hindi magandang o kaya good ang ginawa niya ngayon, di very good talaga ang rate mo, pero hindi naman pala yan lagi niya nagagawa ng tama. No? O kaya bad ang nakita mo sa let's say nagkamali siya sa pagbigay ng medication, wrong client ang bigyan ng medication, ay ina-assume mo na tuwing magme-medication siya ay mali ang maling pasyente ang binibigyan niya ng medication. O kaya wrong ang dosage, computation ng dosage. O ina-assume mo na tuwing magme-medication siya ay mali ang ginagamit niya ng formula. So na-overdose siya, na-underdose siya. Recency effect. Number 3, horn effect o problem distortion. What is that? Pakibasa. Horn effect. Sino gusto magbasa? Amanda. Horn effect Horn. or problem distortion. One poor performance may weigh heavier with the rater than many good performances. One poor performance may weigh heavier with the rater than any good performance. So isang pagkakamali na parang pinag-presume mo na baka yung iba niyang ginagawa ay malitin. No? Horn effect. Next. Sunflower effect. Basa. Miss Villafuerte. Rater may grade all employees high if she thinks her team is great. Yun. So kung, let's say, majority, nakikita maganda ang performance, parang lahat na sila ay ganda ang evaluation mo. No? Lahat sila. Excellent. Number 5, let's say, Santillan. Central tendency. Ma'am? Central tendency pala. Central tendency. Rater may mark everyone as average, especially if she is unsure how certain people perform. Yung unsure. You are unsure, ay para maging fair, ay lagyan ko na lang siya ng average. No, hindi mo nakita, wala kang time para makita na paano siya gumawa, paano siya bilang isang nurse. You are unsure. So average para say central tendency. Number 6 is Balboa. Rater temperament effect. Different raters will be stricter or more lenient than others. Rater temperament. So, pwedeng strict. May mga raters na stricto sa pag-rate. Kaya
No? Kaya lenient. Ibig sabihin, maluwag, no, mataas magbigay ng grade, mataas mag-grade, meron naman iba medyo mababa ang magbigay ng grade kahit sa iba ay maganda naman ang performance. So kung sa iba ay excellent, sa kanya ay ano lang, good lang. No? So baga mataas ang maybe mataas ang standard. Number 7, Mr. Di Maano. Strict ratings. The rater scored the person lower than he deserved in an effect to motivate him. Okay. So, in an effort to motivate him. So, bigyan mo siya ng mababang score. So, I think that is unfair naman yan, di ba? Unfair yan. Baka hindi naman yan nare-realize ng empleyado na gano'n ang ibig mong sabihin. So, that is unfair. Number 8. Madi. Guessing error. Guesstimates by the rater about particular performance she did not really observe. Parang yung kanina, yung isa, average naman. Parang ano din yung kahit hindi mo nakita, pero average yung central tendency ba yun? Yan, average yung central tendency. Pwede ito kahit hindi mo nakita, unsure ka kung paano siya nag-perform. Sa guesstimates naman, you rate. So, pwedeng iba-ibang rate mo. Pwedeng mataas, may average, may fair. So, kahit hindi mo sila na-observe. Yan, guesstimates. Okay na yun, number 9. Pwede din siya initial impression. Alam mo na yun, no? Initial impression. Alam mo na yun. Ay, maganda tong nurse na ito. Siguro magaling din ito. Personal attributes, appearance lang basihan mo sa pag-grade. Kaya, favorable yung impression mo. So, always smiling, yung nurse, ay, magaling din siguro to. So, excellent. Pagka naman, hindi mo masyado feel ang nurse, sungit ang nurse, hindi ka binabate, ay, you will, score less. Ay, poor, ay, fair, ganyan. Initial impression. Status, rater judges a person according to position, education, or other criteria rather than actual performance. So, yung basis lang ang pag-rate mo ay kung siya ay nakatapos ng master's degree, ng PhD, o kaya yung base sa experience, ay madaming experience. Ito ay magaling. Yan. So, excellent na ilalagay. Okay, so, siguro that ends. So, you just read the pointers for leaders that are engaging in evaluation of their subordinates. No? The fairness, the workload, and so on. Yung assignment nyo lang yung kanina, ha? Huwag na ito. Hello? Sa BS mo maya. Ito. Yan. Ilalagay ko sa BS. Bakit wala pasok next week? Ano ba yun? Para? Bonifacio Day po, ma'am. Monday. Tapos, Tuesday may pasok na. Opo, pati po sa 30 po meron na. Hindi walang pasok. Ilagay ko to sa sa DS. Tapos, pagka nagkita tayo ulit, you recite about this. Na? Okay? Yes, Mr. Mercado.
Ma'am, paano po pala instruction po dyan? You just list what are the principles of total quality management by Dr. Edward Deming, and then enumerate also the leadership roles and management functions. Enumeration lang to pareho. Okay po, Yung ma'am. continuous quality improvement niya parang 14 yun, 14 principles. Leadership roles, you can enumerate as much as you want. 100. 100 sa leadership role, 100 sa management function, o di 200. Sige. Okay na? Siguro at least 10 or maximum ay 10 pala. Minimum ng 5 na leadership roles sa management functions. Okay? Okay po, ma'am. Bali, yan na lang po yung assignment. Di na po yung dulo. Hindi na tutubo. Okay po. Okay, sige. So, see you next week. Next week pala. Thank you po. Kayotid. So, what about other concerns? Meron ba kayong gusto sabihin? Ay, gusto ko itanong? Ha? Kasama siya? Hindi po, ma'am. Joke lang po yan. Nandun sa room. Nandun na yata sila. Ano kung ano yung mga review na rin. Malay ko ba dyan sa mga ganyan? Wala na pong concern, ma'am. Thank you po. Wala na. Sige. See you. Thank you po, See you ma'am. next See you sa December, ma'am. Thank you po, ma'am. Thank you po, ma'am. Thank you po. December na. Thank you Okay, po. balik natin. December na pagbalik. Yes, ma'am. Yes. Diba? First week of Pasko yan. Okay, bye-bye. Si Balboa Opo. yan na Thank you po, ma'am. Ay, teka muna. Wait lang. Mag-message pala ako dun sa nyo ha. Meron mga hindi ko nakita requirements. Nandiyan pa si Kabatingan, Cardenas. Wala? Gunta. Sige, mag-message ako sa GC ha. Ano yung mga requirements na wala. Yes po, ma'am. Sige, bye. Bye po. Bye.